Hanap tayo ng sako. Sako. Ayan yung mga naging room namin nung high school. Nasa room 13 kami dati nun. Okay, sige tayo rito. Tayo maghahanap ng sako. So, itong portion dito, wala pa itong mga plant box dati yan. Hindi pa ganun talaga yan. Saka yung building, wala pa yan. Sa panahon namin, pag umulan, talagang putik-putik dito. So, walang sako. Ay, rugo. Sige tayo banda rito. Okay na yung drainage system nito. Buti may drainage system na. Ito yung kantin na ro. Wala rin sako rito. So, ito yung dating kantin. So, ito yung pinakalikod. Dito yung likod ng... Ito yung pinakalikod na classroom. Tcharam! Okay. Ayan. Direchos, kakaliwa. So, ito yung naging classroom namin dati. Sige. Wala tayong nakitang sako. Lakad na tayo. Okay. Yan, dati nung face-to-face pa yung klase, dito yung mga kabataan. Yun nga lang, nagiging maalikabok. Pag naglabasan na, sabay-sabay sila maglalakad. Maalikabok na yung portion. Kaso baka gabihin ako. Hanggang doon. Zoom natin. Sa panahon namin, yung mga mangga na yan, wala pa yan. Ayan. So, mga highest section yung banda roon. Tapos, sa gitna, hanggang sa doon kami, lowest section. But it's alright, masaya. Kasi ito, dati shortcut ito. Pagpupunta kami ng stage. Ayan. Ito yung garden, sir. Iburso ito sana eh. Okay na ako. Okay ka na? O sir, ano mo na? Okay na. Matut ko na lang. Huwa. Okay. Sir, thank you very much na. Ayali, buri ko balik. Wow! Ngini ko rin. Sir! Ngini ko rin ko mag-request kaya kayo. Sige, sir. Diyan every Saturday mo rin. Hindi mo sabi kaya ka, aburi mo kami pangatid, sir. Oo naman. Tara. O Diligan tayo. sir, mga tahan ko sa administration. Kumakain ka, hindi ka kumakain na Sanji. Ayun. Ano yan, ma'am? Baryo, tikyan baryo. Baka ka kaya. Ano pilit pa nun? Ali naman, marami naman na ito, pili na. Hindi, yung ginagawa namin ni Jessie dito. Bumibili kami ng dainty, dito kami kumakain. Wow. Ito, malyar niya pala ito. Dito na tayo. Dito na tayo. Carry naman nila yung dainties. Ay, hindi nga ako nagsasalita. Pag inubli ko si Chanchan, wala magagawa sa akin. Diba? Mag-floating tayo na kamuha. Ako pinag- Hello. Napasyal ko kayo sa stage. Ito yung stage. Charan! Ito yung stage natin dito. Ayan na. Dito ako pumanik noong nag-graduate kami. Best officer. Best officer. Laging sablay. Best officer. Tapos ito yung Mga mangga. ginawa din namin noon. Ayan o. Yan yung pinaproject niya sir. Yan yung falls. No, kaso wala na siyang tubig, no? Meron po, binato ko po eh. Meron ba? Ah, baka may palaka na dyan.
Opo, nakikita ko meron, Oo. meron na buong palaka. Ito yung... Meron na pong kahoy, oh. Mm-mm. Di ba na Ayun, meron oh. na pong Tsara. palaka niyan? Dito kami nagpi-PMT formation nun sa gitna. Pagkita mo kaya yung Doon. dito. Oh. Pagkita mo kaya yung mga. Hayaan mo na.